Noong August 2023 ay inilaunch sa Google Play Store ang isang bagong screen reader for Android. Ito ay ang Prudence Screen Reader ng Prudence Interactive. Ito raw ang mas responsive na version ng Talkback. Kaya naman, susubukan natin kung totoo ngayon at i-explore na rin natin ang mga settings nito, pati ang mga kaya at maaaring limitasyon ng screen reader na ito sa ngayon. Like, share, and subscribe to my channel. Vince Videnia. So, swipe down then right tayo para makapunta sa mga menus niya. Main menu. And hanapin natin yung Prudence settings. Copy. Cut. Paste. Prudence settings. Cancel. Ayun, Prudence settings. Prudence settings. Pop screen. Prudence screen reader. Prudence screen reader. Ayan. Accessibility settings. So, unang item niya ay accessibility settings. Ito na yung accessibility settings sa phone natin. So, dito siguro ang tingnan natin. Application icon. Accessibility. Accessibility. Search button. More options recommended for you using for Talkback. Spoken assistance. Ayan, tama. Yun nga yung settings ng accessibility settings ng phone natin. Tapos, bali, ang parang nagiging function niya dito is yung kung gusto mo mag-assign ng shortcut para mabilis mong ma-on or off si Prudence. Visibility enhancements. Ayan. Since Samsung yung device ko, meron akong nasiset na shortcut keys para doon sa tatlong screen reader para pwede ako magpalit-palit in case na magka-problema yung isa. Hearing enhancements, Ayan, interaction and dexterity. Mostly sa accessibility yung function nito. Alam nyo na. Contact us. Ay, wait. Back tayo. Prudence screen reader. Prudence screen accessibility settings. Voice library settings. Next item niya is yung voice library. So, dito, napabago yung voices. Voice library settings. Nung Back button. bali ko ano man yung mga text-to-speech engines na naka-save sa phone nyo, lalabas dito. Accessibility button. Natin. Voice library settings. Ayan, voice library Speech rate. settings. Speech rate. Pitch. Pitch slide bar 50% pitch. Speech rate slide bar 60% out of 100. Ayan, sabihin Pitch. naman yan. May slider Pitch naman. slide bar 50% out volume. Volume slide bar scale. Scale, noong una hindi ko magets yung function nito. But yung scale kasi is para ma-adjust din yung sa speed rate din ng speech. Meron kasing kung dahan-dahan yung pag-adjust ng speed niya, meron din naman yung mabilisan. Kasi bawat text-to-speech engine na ginagamit dito, na-experience ko lang, na-observe ko, parang iba-iba yung nagiging speech rate niya. Depende sa kung ano yung text-to-speech. Scale slide bar 5% out of 10. Ayan. System radio button not selected. Catherine high definition fluent English female voice radio button not Ayan, selected. si Catherine yung default kasi na ginagamit ni Prudence, yung kasama niya talaga. Pwede mo rin yung ano yung System radio button not selected. Ayan. Catherine Samsung text to speech engine Parinig ko sa inyo para Catherine high makita definition yung fluent English difference. female. Ayan, sobrang bilis niya. Pero pwede natin i-adjust. Medyo mahirap lang. Kasi ang bilis niya. Pero, ano yan, nakukuha sa scale. Pag na-adjust yung scale ng parang 1, sa 1 yata, pag sinet sa 1 yung scale niya, medyo, dun mas bumabagal yung pag-adjust ng speed, yung speech rate ng screen reader para hindi ganyan kabilis si Catherine. Maganda naman yung boses niya kapag maayos yung speed eh. Subukan natin. Ano ba Using ito? Samsung text-to-speech engine. Samsung. Catherine. High definition fluent English female voice radio button not Napansin selected. nyo, nag-iiba yung speed niya base Speech sa... recognition and synthesis from Google. Depende sa kung ano yung... com.google.android.tts. Samsung text-to-speech Sandali lang, engine. wait lang. Change na Speech tayo. recognition. Oops. Ayan, medyo laggy. Lagi pag si Google TTS. Pero ano, nagbabago-bago nga yung speech rate niya. Jisuo Plus. Com. Renner. Talk.
ETI Eloquence TTS. S. Coda Ayan. Factory. Eloquence Balik as naman tayo radio. sa Selected. eloquence. Using ETI Eloquence TTS. Ayun, iba-iba yung, yung responsiveness ng text-to-speech. Tsaka yun nga, yung speech rate niya Voice library nagbabago settings. din. Speech rate. So, yun po. That's it dun sa voice library. Back tayo. Prudence Screen Reader. Prudence Screen Read Accessibility. Voice library. Level of detail. Level of detail, tingnan natin. Element description order. Element description order, medyo parang technical na kaya hindi ko masyadong ginagalaw. Pero pakita ko Element na rin. description order. Element description order. Name, type, state Name, selected. type, state. So, yun yung parang default ko ngayon. Or, hindi ko kasi ma-recall kung ako rin yung nag-adjust niyan eh. Nasa ganyan na yung settings ko. Type, name, state Type, unselected. name, state. Ayan, nasa inyo na rin niya kung gusto niyo Name, i-select. type, state unselected. At least sinasabi na niya kung selected or unselected Cancel yung button. item. Cancel. Element description order. Speak usage hints switch off. Speech usage hints, pag bago pa lang kayo sa screen reader, perhaps kakailanganin nyo yan, pero kung sanay na kagaya natin, gaya ko, masyado nang maingay si screen reader kapag in-on natin yan. Speak list and grid info switch off. Ganon din sa speak list and grid info. Nasa sa inyo na rin niya kung gusto nyo i-on yan. Always speak number of list items switch off. Tsaka yung number of list items, kung 4 of 10 ba, yung ganon. Kung lagi ba niya sasabihin yun. So, ayan, pwede nyo i-on or i-off yun. Speak element type switch on. Speak element type, on Speak lang window yan. title switch off. Speak element type switch on. Para in case lang siguro na may unlabeled na button or something. Speak window title switch off. Speak window title, hindi ko sure kasi kung magiging useful siya, kaya inaya ko na siya naka-off. Speak notifications when screen is off switch off. Speak notification with screen is off. For me, off na lang yan kasi okay naman ako na yung notification sound na lang kapag naka-off yung screen ko. Pero sana meron din yung kahit naka-on yung screen, yung hindi siya, yung may option tayo na hindi na niya sasabihin kasi minsan nakaka-distract kapag may binabasa ka tapos biglang papasok yung may message. Ayun. So, for me, sana ma-improve na yan sa future updates. Speak capital title switch on. Speak capital title. Tinurn on ko siya pero minsan parang hindi ko rin masyadong malaman kung para saan, kasi parang hindi naman niya parating nasasabi kung capital letter yung tinype mo na or yung binabasa. Pag binabasa, oo, sinasabi niya kung capital letter, pero kapag tinatype, hindi naman. So, I'm not sure kung bakit ganun yung niya. Speak element id switch on. Speak element ID. Basta naka-on lang siya. Speak emoji switch on. Speak emoji, okay lang din yung naka-on. Para pag may nag-chat or may time binabasa, at least nakaka-relate naman tayo sa emojis, di ba? Speak caller Ayan. number switch on. Speak caller number. Ayan, okay lang yan, naka-on yan. Element description order. Speak usage Ayan, hints switch off. Yun na lang pala. Speak element type switch on. Ayan, balik na tayo. Prudence Screen Reader. Customize menus. Custom gesture. Beeps and vibrations. Level of detail. Diba? Level of details tayo kanina. Beeps and So, vibrations. beeps and vibration. Back button. Ayun. Dito naman, Accessibility button. Home button. wait lang, Off bumababa vibration parati feedback siya. switch off. Yan, vibration feedback, taka-off sa akin yan. Pero nasa sa inyo rin kung mas gusto nyo nararamdaman nyo yung screen nyo. Audio ducking switch on. Audio ducking, ito, useful sa atin yan para hindi tayo nahirapang marinig yung screen reader habang may music. Kasi hihina yung music natin, di ba? Yun yung function niya. Sound feedback switch on. Sound feedback. As you all know, yun nga, yung pag nag-scroll tayo, may sound. So, naka-on sa akin yan. Sound feedback volume. Yan, may volume. Sound scheme. Sound scheme, para may options kayo kung gusto nyong palitan. Kasi by default, yung kanyang sound scheme ay katulad din sa Talkback. Pero kung gusto nyo nang medyo maiba siya, ayun, pwede nyo palitan. Parang kamukha nitong ginawa ko. Vibration feedback sound scheme.
Ay, bumalik na siya. So, tingnan natin yung sound Sound scheme. scheme. Explore natin. Sound scheme. Default sound unselected. Yun nga. Yung default sound niya is yun sa talkback. Crisp and pleasant sound effect selected. Yung pangalawa yung selected ko. Kasi yung Modern fashion sound pangatlo, unselected. Cancel hindi button. ko masyadong bet yung pangatlo. So, okay ako dun sa pangalawa. Yun ang pinili ko. Sound scheme. Pero cancel Cancel ko na button. since nakapili naman ako dyan. Vibration feedback switch off. So, back tayo. Custom gesture. Beeps and vibrations. Ayan, Custom gesture. Custom gesture. Yun. Kasi nga meron na siyang option na ganun, custom gesture. Back button. Pero at least yung gestures na kasi kamukha rin siya sa talkback. So, kung kabisado nyo pa yung mga gestures sa talkback, at least medyo pare-pareho na siya dito. Hindi na kayo masyadong mangangapa or magkakabisa ng bagong gesture. Or pwede rin kayo mag-assign ng Swipe left iba. previous item. Swipe right next item. Yun lang, kasi ang problema dito, na hopefully madagdagan pa yung, kasi konti lang yung options pa nung mga pwede mong gawin. Yung parang mga actions ba na pwede mong i-assign dun sa One finger gesture. back and forth. Kung gusto mong palitan, for example, medyo limited pa siya. Pero hopefully madagdagan niya sa future. So, yun lang yung Swipe up then down. Swipe down then up next reading control. Swipe left then right scroll back. So, yan. Back tayo. Ayun, parang sa talkback, yung back ko is, swipe down then left. Prudence Screen Reader. Ayun, bumalik na tayo. Prudence Screen Reader. Advanced settings. Tapos, hindi. Customize custom gesture. Customize menus. Customize menus. Oops. Customize Prudence Screen Reader menu. Doon sa customize Prudence Screen Reader, Customize Prudence Screen Reader menu. Screen Reader menu. Ito yung pwede nyong baguhin or pwede nyong lagyan ng kung ano man yung gusto mong shortcut Customize kapag Prudence Screen Reader menu. swipe Back down button. then right ka. So, pwedeng i-include nyo na dito yung shortcut na nandun sa gesture or kahit hindi na. Depende sa inyo. Copy natin Customize Prudence options. Screen Reader menu. Copy last spoken phrase selected. So, ito may magagamit tayo for editing na rin eh. Copy last spoken phrase. Append copy last spoken phrase selected. Ayan. Copy no text selected. Ito lang, medyo hindi clear sa akin kung ano ibig sabihin nitong Append copy no text no selected. text. Kung anong difference niya dun sa copy last Append copy spoken, last spoken phrase selected. last spoken phrase. Yun, hindi ko nga lang gets pa kung anong difference ng dalawang yan kasi hindi ko pa siya talaga totally natatry. Pag-usapan natin yan. Kung sakali man, try natin, explore natin yan. Append copy no text. Append copy no text. Read from top selected. Read from next item. Focus on first item. Focus on last item on screen selected. Screen search selected. Scroll forward unselected. Yun, kung napapansin nyo, may mga items ako dito na unselected na feeling ko kasi hindi na siya kailangan i-include dun para hindi ang haba-haba ng listahan mo dun sa shortcut. Total, may shortcut Scroll back naman unselected. na gesture. Home unselected. Yan. So, ganyan lang siya. So, balik tayo ulit. Customize Prudence Screen Reader. Customize Prudence Screen Reader menu. Customize reading controls. Ito naman, customize reading controls. Customize reading controls. Kasi 'di ba kung gaya sa Back button. talkback, pag nag-swipe down and up kayo, nababago yung reading controls mo kung character by character, word, line, paragraph, headings. Yun. So, ganun din to. Pareho din sila ng gesture unless palitan nyo yung dun sa kanina. Accessibility button. Pero, Words. ayan. Character selected. Dahil yan, isa-select nyo rin kung ano yung gusto nyo included doon sa reading controls nyo. Word selected. Line selected. Paragraph selected. Heading selected. Control selected. Link selected. Ayan. Landmark unselected. Pwede natin subukan later on yan kung gumagana. Kasi, isa rin yan sa nagiging challenge ko kapag medyo malaki na yung binabasa kong article online eh. Okay? So, back na tayo ulit. Prudence Screen Reader. Prudence Screen Accessible Voice Library Level of the beeps and vibrate custom Customize menu. Advanced settings. Advanced settings na tayo. Tignan natin. Global answering gesture switch off. Global answering gesture. Hindi ko pa siya na-try, pero sabi nila, parang
pili ka lang ng gesture mo dito. Pag in-on mo siya, parang meron kang certain gesture lang na gagawin sa screen pag to answer or end calls. Hindi ko lang sure kung regardless kung anong app. Kasi sa ngayon, ang ginagamit ko kapag sa phone, volume up, tapos yung side key, ang pag-end call ko. Pero hindi yun gumagana syempre sa Messenger, sa Telegram, or sa iba pa. So, not sure kung yan yung function ng ano na yan, option na yan. Cover proximity sensor to stop speech switch on. Ito, maganda sana, cover, proximity sensor, kaya lang, hindi ko alam kung nasan yung proximity sensor ko, kaya parang kahit i-on ko siya, hindi ko na siya magamit. Sana may iba pang option para makapag-pause ng speech. Yan. Single tap to act. Cover Lalo kung marami proximity nang sensor to stop sinasabi speech sa switch screen on. reader, gaya niyan. Single tap to activate switch on. Single tap to activate. Ito, mas prefer ko siya kasi para halimbawa meron akong kasamang sighted na gagamit ng phone ko. Hindi na siya mahihirapan kasi challenge sa kanila yung double tap. Madalas kapag i-explain ko sa kanila, hindi nila mahuli, ayaw daw ma-activate. Auto mode switch on. So, okay lang Single yan. tap to auto mode switch on. Hindi ko alam kung para saan yan. Basta naka-on lang yan. Global answering gesture switch off. So, yun lang pala siya. Customize menus. Advanced about us. Advanced settings. Okay. Up to na about About us na. So, yun po lahat ang nilalaman ng mga settings sa Prudence Screen Reader.